my channel. If you're new, welcome to my channel. Sorry, medyo maingay na kasi it's 30 minutes before Christmas. Before New Year. So, nag-video pa talaga ako before New Year, ano. First of all, sana hindi nyo pansinin yung ingay sa labas. I'm sorry. I just want to greet all of you a happy New Year. I hope this 2018 matupad na ang mga New Year's resolution natin. Lalo na yung pagpapapayat, mag-aaral ng mabuti, magiging honor, success sa career, success sa love life, success sa lahat. Sana matupad na. This is going to be my first video sa 2018. I just want to remake. Gumawa ulit ng earlier videos ko. Noong 2016 kasi gumawa ako ng affordable everyday makeup. So, I decided na gagawa ko ulit. Para diba, itong tutorial na to makakapag-fresh sa atin sa 2018. Araw-araw fresh para pasukan tayo ng swerte. If you guys are interested, please keep on watching. So before we start, actually this is like 15 minutes lang naman tong pagme-makeup natin, hindi naman matagal, kaya nga everyday pag busy ka, this is very easy. First thing to do is to wash your face. I like washing my face with Celtic Hydration Facial Wash. It does not only clean your skin well, it also hydrates your skin. So, bale, 2-in-1 na tayo dito sa product na to. Hindi na natin kailangan mag-moisturizer. One less product para hindi maging mabigat ang ating face everyday. That's good. So, next up, we have the primer. So, I like to use this Quick FX No Shine Mattifier. So, medyo may pagkamahal to ng 279 pesos. Pero malaking tube na siya, tapos hindi mo naman kailangan ng madami. If you want, meron silang sachet which cost like 99 to 100 pesos. Dati kasi 99, hindi ko lang alam kung ngayon 99 pa rin siya. So, isi-shake nyo siya kasi medyo tubig siya. Hindi siya dapat ganun. Yung akin kasi nung linagay ko na hindi ko sinake, medyo nagtubig siya. Hindi ko alam, pero matagal pa naman na-expire nito, 2019 pa. 2018 pa tayo next year, so mga 2 years siya. So, ganyan yung ano niya ha, medyo matte siya. This mattifies the face, plus nag-ano din siya. Tama mo, hindi siya kita. Minamat niya yung face natin, tapos medyo natatanggal yung pores, which I like. Doon sa mga araw na tinatamad kayo mag-makeup, maglagay ng foundation and everything, this is good. Yung parang wala lang kayo, lalagay nyo lang to, and mattified na yung face nyo. Wala pang powder, it's very lightweight, it's good for the skin. Hindi ko lang kung moisturizer siya. Pero nakalagay dito, benefits, absorbs oil to control shine for a smooth, matte finish. Conceals fine lines and pores for visibly radiant skin. So this is good for primer. So next, let us all have a moment of silence. Ipapaset in lang natin siya. We will now do our brows. I'm going to use the Bio Aqua Dimensional Eyebrow Pencil. Official shop sila sa Shopee. So, yung 400 bundle kasama lang to with everything else, yung BB cream and yung mascara, ganyan. So, pero I think this costs like 100 pesos each. Pero if namamahalan kayo dito, meron naman sa Michido, which costs like 60 pesos lang. So, yan. Okay din naman siya. Pero mas gusto ko kasi yung slanted tip. Mas madali siya i-apply. So, ang gagawin natin sa brows natin is ipo-follow lang natin yung current shape niya. Yun lang, nothing too fancy kasi nga everyday makeup to. So, bale parang ida-darken lang natin siya. So, yung ginawa ko, sinagyan ko lang ng line sa baba. Tapos, i-blend ko siya upwards para hindi masyadong harsh yung sa harap natin. So, gagamitin ko na ng fingers ko sa pag-blend. Ayan. Pag medyo nakapos, dagdagan. Shine na mascara para lang mag-set in place yung ating eyebrows. So, this is a China product. Mura lang ito mga 20 ata. 20 to 50 pesos. Nabili ko siya sa New Store Shopping Center. Tingnan ko lang ng mascara para maganda yung finish ng ating eyebrows. Next up, I will use the concealer. Gamit
kasi ako ng pressed powder foundation ngayon, ay two-way cake foundation. So, gagawin ko siya pang set ng ating concealer. Kaya ako uunahin yung concealer. So, I will be using the Maybelline Fit Me Concealer. This is only 199 pesos. The coverage is very good. Medium to full coverage siya. As you can see, sobrang dark ng eyes ko. So, ayan ang uunahin natin. For everyday makeup, less is more. So, hindi tayo mag-a-apply ng pa-V-shape na yung sobrang V. I-blend ko na using a damp beauty blender na nabili ko sa Divisoria. So, ang cute niya kasi ang laki niya pag nagiging damp siya. What I like about this concealer is that it's very easy to blend. And sobrang mura niya lang for 199. Maybelline to, guys. So, ayan. As you can see, medyo oily yung consistency niya sa aking face. So, this is where the two-way cake foundation comes in. It will save the day. Yan. So, kasi hindi naman masyadong kailangan natin ng foundation ngayon. Onti lang. Hindi naman tayo pupunta sa event. For everyday lang. So, ilalagay ko lang to sa mga oily parts ng face ko. Pang set lang sa kanya. So, ayan. So, ayan lang. Lang sa oily parts ng face natin. Hindi naman kailangan sa lahat. Less is more. Remember, less is more. Now, we blend using the other side, yung walang product. Wait lang, I'm using the e.l.f. Two-Way Cake Foundation pala. It has SPF 15 in, ay shucks, in the shade beige. So, 125 ko lang to nabili kasi nag 50% off sila. This is yung eye makeup ko. Hindi masyado ha. Lalagyan ko lang siya ng onting brown. Ipagkahalo ko to. This is the Ashley Shine Fashion Colors. Nabili ko to ng 39 pesos ata. Sa New Star. Dito lang siya sa crease ha. Para lang may parang shadow yung ating crease. Para hindi tayo puting-puti. Diyan lang. Okay? Yan. Para lang may shadow sa gilid ha. Mini contour and blush. Kasi kung mukha nyo ako, yung bilog yung mukha na parang bola, pag nakita natin crush natin, ayaw naman natin na mukha din bola yung tingin niya sa atin. Diba? So, medyo i-contour-contour lang natin yan para, diba, sapul siya sa ating kagandahan. Charot. So, I am going to use this LA Colors 3D Blush. This is 200 something, 200 plus sa Beauty Manila. Pero, dinagay ko ito sa affordable because it has a blush, highlighter, and yung contour. Contour! Ayan. So, mag-lightly sweep in lang tayo dun sa pang-contour niya. Medyo powdery pala yung consistency niya. And then, dito, onti lang, ha? Huwag masobrahan. Pinadali. Ayan. Medyo may shadow na siya pero not too much. So, yan yung gusto natin. And then, onti lang sa nose para medyo matangos yung nose natin. Two-way cake foundation yung dito. Para ma-highlight din siya. So, I will use a small brush. I-highlight ko lang yung dito. Para ano tayo. Wala lang. Gusto ko lang siya i-highlight. Nagagandahan ako i-highlight yung ganyan. So, for the blush, para mukha tayong pabebe. Joke lang. Para mukha tayong makita si crush. Naglalagay lang ako ng onte. Onti lang ha. Sobrang pigmented kasi itong LA Colors. Pag ganun ko dati, para akong dull. So, ito-tap-tap lang natin siya. Smile. Dito. Para mukha tayong bata. This is the Extreme Lipstick. This is worth 100 plus pesos. Buy one, take one na siya. So, dalawa yung binili ko nito. Dahil red lipstick, this is the color Hollywood Red. Ida-dot-dot lang natin siya sa lips natin. Para hindi overly red. Para lang may kulay yung lips natin. Okay?
yung eyes natin kasi nagmamadali na ako para tumalon sa New Year. Curling my lashes. I will be using this Reese's Vanity Mascara. Gusto ko to kasi nakaka-lengthen talaga siya ng lashes. And it costs like, nakalimutan ko na actually. Pero mura lang naman ng Reese's Vanity. Online din siya, so very easy to buy their products. Ayan, diba? Ayun lang. Tapos na. 11:15 na. Nagre-ready na ako tumalon. 10 minutes na lang. Para tumangkad pa ako. May pag-asa pa. And sobrang ingay na. I hope you like my video. And if you do, don't forget to subscribe to my channel. 2018 na guys. Subscribe na kayo. And Happy New Year ulit. And dapat may lakas tayo ng loob para harapin ang 2018, matupad lahat ng New Year's resolution natin. And ayun lang. See you guys soon!